Open na natin. So, ayan siya. Ano kaya ang laman nito? So, andito po yung mga instructions. Ano to? Hindi naman ito mga number. 4? Ano to? Ba't puro bilog? Parang hirap. Para parang magbubuo ng puzzle ito. Tapos, sa mga kasama niya ay ito. Ito. Ayan. So, may instruction siya kung paano siya ikakabit. Ayan. Iisa-hisain na lang natin. At ito yung mahiwagang espada. Hindi pala. Ito yung mahiwagang kamay ng ating orasan. And, ano pa? Yun! At dito, umiikot ang ating mundo. And then, eto pa, ano to? Parang hirap-hirap naman itong gawin. Halos tinipid lang nila itong plastic na rin. Magbubuo muna tayo ng isang wall clock. So, let's start. Paano siya magiging 2? O, tingnan nyo. Di ba yung cut niya, hindi ito yun.